Magandang araw po sa lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po ang tatalakayin po natin ay kung paano natin malalaman o ma-identify ang common wire ng single phase na capacitor start motor. So kung mapapansin po natin, ang single phase na capacitor start motor ay meron pong tatlong wire. So, ang isa po dyan ay common, ang isa forward at isa ang para sa reverse rotation po. So, ngayon, paano natin malalaman kung alin dito ang common wire? Sa pag-test po nito, gagamit po tayo ng multimeter tester. So, ang kukunin po natin ay resistance. Balatan muna po natin ang dulo ng wire. Ayan po. So ngayon, isa-set natin ang multimeter sa 200 ohms. Ayan po. Ang hahanapin po natin sa tatlong wire na ito ay kung alin po ay ang may magkaparehong readout. So halimbawa po, mag-determine po tayo ng isang common wire. So, ito po yung dilaw. Then, kapag connect po natin ang resistance niya sa blue and sa red, dapat itong blue and red may magkapareho pong resistance value. Okay po. So, ngayon po ipapakita ko po sa inyo. So, simulan po natin sa dilaw. Ito na yung natin. Ito na yung pinili natin common wire. So ngayon, dapat ito pong dalawa magkaroon po ng same resistance. So, lagay lang natin yung isang probe. Then, kunin natin yung blue wire. Ayan po. So, pag tinest natin, magkakaroon po siya ng value. Ayan. So, 29.8 ohms. So, ngayon, dapat sa red, ganyan din po ang lalabas o malapit. So, ito po yung red wire. So, itetest po natin. Ayan. So, almost magkalapit po ang value nila. So, 29 ohms. So, ngayon, para ma-verify natin yan, magpapalit tayo ng wire. So, ito namang red, ang gagawin natin common. To determine kung tama nga yung dilaw as common wire. So, ayan. Lagay natin yung probe sa red wire. Then, kunin natin itong dilaw. Ayan. So, yan po yung reading kanina. So, 29 ohms din po. So, check natin yung blue kung ganyan din po ang value. Ito yung blue wire. Ayan, almost doble yung value, 59 ohms. So, ibig sabihin, hindi po red wire ang common natin. Ngayon, check natin sa blue. Ito naman ang sample na common wire natin. So, same process po. Connect lang yung probe. Then, kunin natin yung dilaw. Ayan, so, tama po siya. 29 ohms. So, ngayon, punta naman tayo sa red. Ayan, so, ibig sabihin, itong blue, hindi rin po siya ang common wire kasi mataas din po ang value. Kapag nag-resistance test po tayo sa red and blue, so, ang lumalabas, 59 ohms. So, ngayon, itong dilaw lang po ang nakapag-determine ng parehas na resistance value. So, check natin ulit kay blue wire. Ayan po. Ayan, 29.30 ohms. So, check natin kay red. Ayan. So, yan po siya. So, ito po, ganun lamang po kadali mag-check ng resistance ng common wire. Maghanap po.
So, ganun lamang po kasimple maghanap ng common wire ng single phase motor, especially yung mga ganitong wash motor. So, ito po kasi luma na, so wala na po akong diagram. So, hindi ko na alam kung alin po dito ang common, ang forward o reverse rotation na wire. So, gamit po ang tester, ma-identify po natin yun. So, gamitin po natin tong isang wash motor na may diagram po siya. Ayan po. Ang problema, ito po yata ay nginat-ngat ng daga. So, kung mapapansin nyo, yung nakakonect sa dilaw na wire, ayan, kulay blue na. Then, ayan, yung blue, kulay red. So, hindi po naman natin ma-determine kung tama po yan. So, same process lang po ang gagawin natin. So, resistance pa rin ang kukunin natin. So, mag-identify muna tayo ng isa as common. Then, test lang po. Blue to blue. Ayan. 42. Check natin yung sa red. Ayan. 21 ohms lang. So, hindi po ito yung, hindi po itong blue ang common kasi magkaiba ng value itong dalawa. So, ngayon, kunin natin ang red as common. Ayan po. So, connect natin. Nag-check natin sa blue. Ayan. 22 ohms. So, check natin yung isang blue. Ayan, 21. So, magkalapit po siya. So, tama po siya. Itong red ang common. So, yung dalawa po natin para sa rotation po yan. Dito po kinakabit yung capacitor. Then, ito po nakakabit sa line. Ito pong isa. So, ngayon, ang tanong po, paano natin malalaman kung ang motor natin ay sira na o buo pa o gumagana pa? Ayan. So, meron po ako ritong isa. Ayan. Gamit na rin po ito. So, wala na rin po yung diagram. So, i-test muna po natin. So, paano ba natin malalaman kung defective o hindi? Ngayon, kapag nag-check tayo ng resistance, di ba tulad kanina, meron siyang readout. Ngayon, kapag walang readout yan, ibig sabihin, putol ang winding mo. So, sira na po yun. Okay? So, test natin. Check natin sa block. Ayan, may readout po siya. Check natin yung blue. Ayan, wala po. So, check natin yung red. Red sa black. Meron po. Red sa blue. Ayan. So, ibig sabihin po, dahil wala siyang readout, sira na po itong motor na ito. So, possible po may putol yan o sunog. Para ma-verify natin kung tama ang result ng testing natin, ng resistance test, so, magte-test tayo ng live. So, isasaksak natin siya sa outlet. So, ulitin natin, i-determine muna natin kung tama ang red as common wire. Ayan po. Then yung kabila. Ayan. So, ito po ang common. So, ngayon, itong dalawang linya, kakabitan natin siya ng capacitor. So, ito po ay non-polarized. So, kahit magkapalit po siya, okay lang po. So, yan. Connect lang natin. Then, sa kabila. Ito yung isa. Ayan po. Ayan. So, ano dapat ang mangyayari? Ano dapat ang kakalabasan pag sinaksak natin? So, dapat, pag itong dalawa, kinonect natin sa outlet, sinaksak natin, dapat iikot siya. Either forward o either reverse. So, ngayon, pag ito namang isa ang kinonect natin,
itong another blue tsaka itong red, dapat opposite naman ang rotation niya. Okay, so testingin natin kung tama. Ayan, bawasan muna natin ang kalat. Ito yung outlet. Ayan po ano. So, ito ang red. So, medyo delikado lang po ito kasi 220 po yan. Baka makuryente tayo. Ayan. So, yung kabila po, wag nyo ring dapat mahawakan. Ayan. Kabit nyo lang sa socket. Then, testing yung kabila. Ayun. So, ulitin natin. Masyadong malakas. So, testingin po natin ulit. So, ito po yung common wire. Then, ito po yung nakakabit sa capacitor. Para sa rotation po yan. So, lagay natin yun sa kabila. Ayan. Umikot po siya. So, naka-reverse po yan. Counterclockwise. So, ngayon, check natin yung kabila. So, dapat forward naman siya. Or clockwise direction. Ayan po. So, ibig sabihin, tama po yung na-identify natin na common. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong panahon na panoorin ang video ito. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel na to, sana po ay suportahan ninyo at sana po nakatulong po sa inyo. May natutunan po kayo sa video ito at sana po don't forget po to like and subscribe. Maraming salamat.